Hi mga ka-L! It's a brand new day and a brand new recipe. Ang ating ipe-prepare for today ay sotanghon na may leeg at ay balun-balunan ng manok. Simple recipe. So, umpisa na natin. So mga ka-L, ito ang ating mga ingredients. Yung sotanghon. Kailangan din natin ng repolyo, carrots, red bell pepper, nor chicken broth cubes, Maggi magic sarap. Kailangan din natin ng manok. Ang parte ng manok na kailangan natin ay leeg, atay at balunan. Kailangan din natin mga ka-L ng sibuyas, bawang, paminta, mantika at patis. So umpisa na natin. Painitin natin ang kawali. Pag mainit na, ilagay natin ang mantika. Hayaan natin itong uminit. Pag mainit ng mantika, pwede na natin ilagay ang sibuyas at bawang. So lutuin lang natin mga ka-L hanggang maging golden brown ang ating bawang at sibuyas. So yun guys, pwede nating lagyan ng patis. So ilagay natin ang patis para mawala yung lansa ng patis. So yun mga ka-L, pwede natin ilagay yung ating manok, yung leeg at ay balunan. So ayan. Mix lang natin. Saka natin ito takpan. So check na natin mga ka-L. Ayan. Nasangkot siya na yung ating sahog. Haluin lang natin. Then, pwede na natin ilagay yung ating sabaw. So, ang nilagay ko mga ka-L is mga 2 basong tubig. So, pwede na natin ilagay yung nor chicken broth cubes para lalong lumasa yung ating niluluto for today. So yan, kumukulo na. Bango mga ka-L. Gutom. So nilagay na natin ngayon yung ating sotanghon. So, takpan natin ulit at hayaan natin kumulo. So, yun, kumulo na. Nailagay na natin yung ating repolyo at carrots. Tapos, kasama na rin syempre yung ating bell pepper. So, syempre, hindi mawawala sa ating mga niluluto ang Maggi magic sarap na nagpapasarap ng ating mga daily recipes. So haluin lang natin at hayaan natin itong kumulo at maluto yung ating gulay. So depende sa inyo guys. Saan kasi mas gusto ko na hindi gaanong lutong-luto yung mga gulay. Para nandun pa rin yung freshness niya at yung kanyang crispiness. So ayan, kumulo na. Napakabango mga ka-L. Pwede na natin itong iserve. At ito na nga mga ka-L, ang ating finished product na sotanghon na merong leeg at ay balunan ng manok. Napakadali lang lutuin mga ka-L, di ba? Ayun. So for more sulit tipid tips, please subscribe to my channel, hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos.
Maraming salamat mga ka-L. Bye!